Hello guys! Welcome to Labtang Infanta, Pangasinan! Hello guys, nandito kami ngayon sa harapan ng Municipal Hall ng Infanta. Ayun si Pops Ray. Naantay namin yung mga kasama namin sa Game Changer Society Pangasinan. Mamamasyal sila rito sa Infanta. Ipapasyal din natin sila sa may Labtang. Maya lang nandito na sila. Nag-message na sila na nasa Dasol na sila kanina. Yan, dito na sila. Yan, hi Ma'am Tin. Pops. Pops. Yan. Yan. Yee! Yun, layo itong mga to. Mas malayo itong mga to. Yan, Sir Frank. Sir. Baka alam ko, anto ka sa Alamino. Buti na lang pumayag yung mga kasama ko, yung kasama kong ano siya na magbiyahe. Ay, di kayo natuloy. Oo. Nakain pa sana kami sa Mabini. Ay. Yan, dito na sila. Sila Sir George sa Save More pa. Ay! Nagdala ka sana pang bahay mo, Ma'am Di. Dito ka natitira sa Infanta. Kung may matitirahan, Maraming tingin dito. Dito naman na namin naghatid ng pasyente. Kala ko may tulog pa. Hindi, kararating lang nung ano, ambulansya. Ay, so pupunta ka. Una. Hindi na. Ay. Ganda. Ganda. Ayan guys, papunta muna kami sa Labtang at ipapasyal muna natin tong mga kaklab natin, Game Changer Society Pangasinan. At kanina tapos naman na yung meeting namin, so doon na lang kami at magbe-breakfast lang muna kami doon at nakapag-take out naman na kami ng aming breakfast. Labtang tat. Shout out. Go. Oy, mga taga-Labtang.
Ay, dito na tayo. Sabi ko, 5 AM daw ang ang take off sa may Binmalay, sabi ko. So sabi niya, wait mo ko hanggang alas 4, sabi niya, 4 AM. Ayun, nagpapalipad na ng drone. 4 AM, sabi ko, alis na ako kako. Sige, wait mo ko sabi niya, doon sa may 7-Eleven sa Bunuan. Pagdating niya ng pagtingin ko ng chat niya, nabibihis pa lang ako, 3:30. Ando na siya. Saan ka na? Tumatawag pa siya. On the way na ako, sabi ko, kahit nagbibihis pa lang ako. Oo. Kawawa ko kay Jonathan. Tara, tignan natin doon. Nabubuwal na. Para may pangtruto. Baka sumabit yung drone ha. Salta lang kayo at mamaya. Yo! Yun! Yan na tayo, picture kasama yung para maganda. Sama ko lang konti. Tara! Palangoyin mga paps. Tara. Palangoyin mga. Lang, ha? Palangoyin mga. O, kaway. Uy! Pulpulan na. Hindi, nagano na Hindi na lababa. Padaanin mga sa loob ng kubo. Padaanin mga sa loob ng kubo. Nako, wag na. Practice. Padaanin sa loob ng kubo. Ay, tutunog yan? Sa gitna, sa may mesa. Sa mesa? Uy! Putya. Yan. Yan. Putulin mo nga yung nylon. Palapitin mo nga dito, Paps. Picture na, parang. Picture, kaway. Ready? Kaway! Dito yung ready. Para maganda. Kung nasan man kayo, enjoy. Welcome to Love Dance Infanta San Vicente River. Alright. Labtang ng Alisan, Infanta, Pangasinan. Mapak! Right. Kumakain na Kasi, na lang tayo, video. Video. Magsalita lang kayo at naka-audio tayo. Paikutin mo sa kanila po. Ready? Kaway! Hello! Sir George, halika na!
tapos na kami. Yeah. Ayan, pauwi na kami. Pipick-upin na namin ng patoy-toy. Patotoy. Ayan, dahil muna sa bahay. Yun. Ha? Jabalay. Wen. Tuyak lagi Bagdan. Oy, nagadupay next. Nagadupay next na eh. Bye bye, bye bye. Ingat, ingat. Ingat kayo, ingat. Yan, ingat, ingat kayo. Happy New Year, Paps. Thank you, thank you. Sige, Paps. Bye, sir. Happy New Year, sir. Thank you, thank you.